ng dagupan ay magbibigay pag-asa sa lahat ng subahay. Pareho, makakasahan natin siya sa kahit na mga bagay. Basta tulad din ng dagupan, kasi hati-hati ka na. Hindi ka kapagpapabayaan, sobrang malasakit sa aking kapalayan. Lagi mong kailangan ng mga nanabuhay. Mayor Belen, Mayor May. Isa pa. Makulitan, maserbe. Isa pa. Mapataro, mapanay. Isa pa. Lagi ka dyan, kaya alright. Guys, dito po sa kaliwa, puro Bryan Lim ang sinisigaw nila. Meron po kasing motorcade si Belen Fernandez. Sinisigaw po nila Bryan Lim, Belen. Bali po kasi may motorcade dito sa Dagupan, si Mayor Belen at Bryan Lim. Ang init-init na guys dito, sobrang traffic. Kanina pang umaga na sila nag-umpisa mag motorcade.